Ano nga ba yung iba't ibang klase ng Ruby DD kay Lunox? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin yung iba't ibang klase ng Ruby DD at kung ano yung mga dapat mong tandaan kung gusto mong gawin yung tricks na to. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Killing spree! Double kill! Monster kill! Double kill! Legendary! Are you ready? Do it! Just do it! お前はもう死んでいる。 Malakas po yung guardian angel ko sa likod. Hindi, baliktad yung baliktad. Pabaliktad. Unstoppable! Talo! Sa laro na to, ito yung emblem at item build na gamit ko. Pareho pa rin siya ng mga lumang Lunox guide natin kasi wala namang kailangan baguhin. Ang pagkakaiba lang sa item build na to, mas uunahin natin yung Clock of Destiny bago buuin yung Demon Shoes. Dahil nga side lane naman tayo, hindi natin ganun kakailangan agad ng movement speed at nagbibigay rin naman ng mana yung Elegant Gem tuwing nagle-level up tayo. Pagdating naman sa emblem, pwede kayong mamili kung Magic Worship or Mystery Shop. Kung tingin nyo kaya nyong harasin yung katapat nyo sa lane, pwede tayo mag Magic Worship. Pero kung mag-focus lang tayo sa pag-build ng items, pwede tayo mag Mystery Shop. Makikita nyo dito, dahil nga madali nating mapapatama yung skills ni Lunox, kaya mapapagana agad natin yung Magic Worship. Hanggat maaari, kailangan lang natin mapatama yung skills ni Lunox ng 3 beses. Kaya yun din yung magiging dahilan kung bakit maharas natin yung katapat natin. Ang goal natin sa early game, buuin muna yung item natin bago sumabak sa teamfight. Pero maliban doon, kailangan hanggat maaari alam natin kung saan nagro-rotate yung jungler ng kalaban. Kailangan nyo tandaan, madaling patayin si Lunox sa early game lalo na kung wala pa tayong ultimate. Pero dahil nga gold lane tayo, kaya kadalasan yung kakampi natin magpo-focus ng rotate sa atin. Kaya ito yung nangyari. I've been away for too long and forgotten who I was. First blood. I think I've met you in one of your Ngayon, pag-usapan naman natin yung Ruby DD ni Lunox. Unang kailangan nyo tandaan, hindi sa lahat ng pagkakataon, kailangan nyo gawin yung Ruby DD. Ang Ruby DD, ito yung paggamit ng 2 ultimate ni Lunox ng sabay. Kaya siya tinawag na Ruby DD kasi siya yung unang gumawa nito sa pro scene. Pero kung gusto mong gawin yung Ruby DD ni Lunox, may mga condition kang dapat sundin. Bago tayo pumunta sa condition, gusto ko munang makita nyo kung ano ba yung iba't ibang klase ng Ruby DD. Ang pinakaunang Ruby DD is yung paggamit ng first skill tapos 2 ultimate. Makikita nyo dito, pwede natin gawin yung 2 ultimate ng sabay. Kung babagalan natin, first skill, ultimate. Ang sunod na Ruby DD na dapat nyong malaman is yung ultimate first skill tapos ultimate. Kung kanina hindi natin napatama yung first skill sa mga kalaban, ito mapapatama natin, so ibig sabihin mas magdi-deal tayo ng damage. At ang pinakauli, para mas mag-deal pa tayo ng mas malaking damage, pwede nyo gawin yung ultimate first skill, third skill, tapos ultimate ulit. Maganda to para mag-deal pa tayo ng additional damage tapos may kasama pang slow. Maliban dyan, pwede nyo ring samahan yung mga tricks na yan ng flicker. Pero kaya maganda sa kanya yung may kasamang flicker, kailangan nyo munang malaman na yung ultimate na dark, nagdi-deal ng damage yun kapag nasa malapit yung tatamaan. Kaya ibig sabihin, kapag ginamit natin yung ultimate na dark kasama ng flicker, dapat malapit tayo sa kalaban para mag-deal yun ng damage, tsaka natin gagawin yung Ruby DD.
Pero gaya nga na sinabi ko kanina, hindi sa lahat ng pagkakataon dapat nyong gawin yung Ruby DD kay Lunox. Isa sa mga condition kung bakit maganda gawin yung Ruby DD kay Lunox ay dahil nga kaya niya na mag-deal ng damage kahit light yung gamit. At para mag-deal ng damage yung light na yon, importante yung Lightning Truncheon. Hanggat hindi pa natin nabubuo yung Lightning Truncheon, hindi pa ganun kalaki yung kayang i-deal ng damage ng Ruby DD. Kaya hanggat maaari, mag-stick lang tayo sa Dark kung kailangan natin mag-deal ng damage kung wala pa tayong Lightning Truncheon. Sunod na condition na dapat yung tandaan kapag gagawin nyo yung Ruby DD, dahil nga madaling mamatay si Lunox sa isang team fight kapag nakafocus kayo sa Dark. Kaya ibig sabihin, pwede nyo gawin yung Ruby DD kung papasok kayo sa team fight. Pero kung kaya nyo pa rin lumapit sa team fight ng light lang ang gamit, okay lang din. Para pagtapos ng light, pwede nyo pa rin gamitin yung dark para mag-deal ng damage. Why does the violence never end? Sunod na condition na kailangan nyo tandaan kapag ginagawa yung Ruby DD, kaya nyong gamitin yon para i-zone yung mga kalaban. Kung sakaling kukuha tayo ng objective gaya ng tower o kaya ng turtle at lord, pwede natin gawin yung Ruby DD para ma-zone yung mga kalaban or para abutin yung mga malalambot na kalaban na nasa likod. Flame the turtle. Killing spree. Hindi ko in-expect na hindi na pala lalaban yung Benedetta sa sitwasyon na yon pagtapos niya makuha yung turtle. Pero dahil hindi pa rin naman natin nabubuo yung Lightning Truncheon, so ibig sabihin hindi pa ganun kalaki yung kayang i-deal ng damage ng Ruby DD natin. Ang magiging advantage lang nun, hindi tayo basta-basta mapapatay ng kalaban kahit pumapasok tayo sa gitna ng teamfight. Makikita nyo sa sitwasyon na to kung ano yung pagkakaiba na magiging damage ni Lunox kapag nag-Ruby DD ng walang Lightning Truncheon at kapag nag-Ruby DD mamaya nang meron ng Lightning Truncheon. I'm willing to sacrifice myself for this world I love. An ally has been slain. Who knows if this is actually just a dream? Mega kill! Sa sitwasyon na to, priority natin mabuo muna yung Lightning Truncheon bago tumulong ulit sa teamfight. At dahil nakafocus pa sa turtle yung kalaban, kaya pipilitin ko na lang i-pressure yung top lane at subukang basagin to. Possible pa rin ako sumunod sa turtle, pero dahil medyo late ko nang na-clear yung top lane, kaya mas pinili kong i-pressure na lang to at subukang basagin. At dahil dito rin nag-defend yung Parsa, kaya ito yung nangyari. An ally has slain the turtle I love. Slain an enemy. At dahil napatay natin yung Parsa, possible na basagin na natin yung lane na to. Pero mapapansin nyo sa minimap, dahil paakyat yung Chu, kaya mas pinili kong mag-back muna. Kapag nakausog yung lane natin sa top lane, pwede tayong tumulong muna sa mid lane or mag-clear muna sa mid lane para maalalayan natin yung kakampi natin dahil mas mauuna yung minions doon bago dumating yung minion sa top lane. Maganda yun para makakuha na rin tayo ng farm at matulungan natin yung kakampi natin kung sakaling magkakaroon ng teamfight. Order without chaos. An enemy has been slain. I think I've met you in one of my dreams. Monster kill. Why does your team destroyed a turret? Ult is not ready. Sa
Sa sitwasyon na to, malapit na natin mabuo yung Lightning Truncheon, kaya makikita nyo na kung gaano kalaki yung kayang i-deal na damage ni Lunox kapag nabuo na natin to. Pero gaya nga na sinabi ko kanina, hindi sa lahat ng pagkakataon kailangan natin gawin yung Ruby DD. Kailangan nyo pa rin tandaan na may mga times na kahit hindi natin gamitin yung light, mapapatay pa rin natin yung kalaban nang hindi tayo basta-basta napapatay. Makikita nyo sa laro na to yung iba't ibang sitwasyon na pwede natin gamitin yung light lang or kaya naman yung dark lang. Maliban doon, pwede nyo rin yung samahan ng flicker. Killing your team! Destroy the turret! You have slain an enemy! Ginamit ko yung flicker ko doon dahil tingin ko magwa-blind spot yung parsa. Pero dahil hindi naman tayo basta-basta mapapatay ng parsa, kaya hindi ko na ginamit yung light. Kung ginamit ko pa yung light doon, hindi ko magagamit yung light sa sitwasyon na to at mas madali nila akong mapapatay. Yun yung isa sa mga dahilan kung bakit kailangan alalay pa rin kayo sa paggamit ng light. Dahil nga, yun lang din ang pantakas ni Lunox, kaya dapat alam nyo kung kailan dapat yun gamitin. At dahil napatay natin sila, dapat kumuha tayo ng objective. Ang mali ko nga lang dito, mas pinili kong mag-back dahil kalahati na yung mana ko kaysa kumuha ng objective. Tingin ko hindi ko basta-basta mababasag yung second tower sa top lane pero kaya natin mag-deal ng damage. Sa sitwasyon na to, itutuloy pa rin natin yung pagpipressure sa top lane habang umaalalay sa kampi natin sa ibang lane. Kapag mas mabilis natin makiklear yung lane, mas mabilis tayong makakapag-rotate. Never end. Balance is the only truth. You can't have order without chaos. An enemy has been slain. I've been away for too long and forgotten who I was. Killing spree! Double kill! Launch attack! Who knows if this is actually just a dream? Your team destroyed a turret! I think I've met you in one of my dreams. Balance is the only I'm willing. Kung napansin nyo doon, dahil nga meron na tayong Lightning Truncheon, kaya na natin mang burst gamit yung Ruby DD. At para hindi tayo mabawasan agad sa tower at ng parsa, kaya mas maganda gawin yung Ruby DD kaysa mag-dark lang. Mabilis na rin yung cooldown ng dalawang ulti natin, kaya pwede natin gawin ulit yon. Pero dahil dito hindi na natin kailangan ng light, kaya ito yung nangyari. I've been away for too long and forgotten who I was. Your team destroyed the turret. Legendary. Legendary.
Sa sitwasyon na to, dahil basag na yung base nila, kailangan na lang natin hintayin yung Lord bago matapos yung laban. Pero dahil malaki yung lamang natin, kaya ito yung nangyari. Balance is the only truth. Chaos. Sana marami ka natutunan sa guide na to, at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba sa mga gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.